Natungtumay ko magpana Pakistan, pagpana kau iyakan. Aroy, Dulu. Bye. Matay na kita yun, iba. Arti ko rin, ha? Di sa ka mga pangalan, yan yung mga kon. Naimatay niya. Duktulon minta ko.
तो मेरे यार तो Everybody give me the summer. Oh, Kaway-laway na ko pamangay ko si Panjin. Di ba din, Jimmy? Ay. Ha? Okay, manjari bilang dito ako ng mga lay. Permintaan si Tuan Roma. Tumawag mo sa kita rin ako. Ang pwede kita tumawag marirena. Siya, apay mama. Manjari magsama-sama wala yung kuha pa sa limbang sa taan. Kayo, masuko ng bulan may pagpangalay. Ay, ang pwede manjari. Ay mamay at mga lay kay Lukatan, ano? Yung kabayan nyo? Ako na kayo. Jadi, sarang biya tayo magsubli-subli rin, ha? Okay, manjari bilang tawag ko tayo sa mga lay. Permintaan si Tuan Roma. Ipatawag ko nung Hilina. Tupak-tupak yung gato Hilina. Ang kaya ito nagdurong mo ba yung inda? Karina ko? Hilina.